Hi, good evening. Saglit lang, guys.
Hello, good evening. Good evening, everybody. Welcome to my live streaming. Yeah, Leah Vlog, thumbs up done. Yeah, Leah Vlogs, thumbs up done. You'll be here. Hi, yeah, Leah Vlogs. Good evening. Lagyan kita ng jacket. Okay lang. Ano ako, Alabang. Nasa Alabang ako, ang location ko, Alabang. Ikaw, saan ka? Baka hindi ka padikit, alam ko hindi ka padikit sa akin kasi bago ka lang. Parang ngayon ko lang nakita yung name mo. Nasa Saudi ka. Padikit naman si host para mabalikan din kita pag ano. Magbaba ka ng ano, ng bahay mo. Kalia, tagal na ako dikit sa iyo. Stop lang ako po, bakasyon. Nagbakasyon ka dito sa Manila, ay sa ano, Pilipinas? Ayan. Dikit ko sa iyo yung aking alagad, ha? Hoy, malaki na pala bahay mo. Mas malaki na yung bahay mo sa akin. Ako, hindi na ako nakakapangisda kasi busy. Ayan, oh. Medyo naglo-loading yung aking ano. Naka-live ka? Naka-live ka. Waray. Bradkins. May mga... Taga saan ka? Anong probinsya mo? Hindi pa ako naka-live. Bakit live dito? Yung binaba mong link. Tama ba to? Oh! Ba't napunta ko doon? Teka lang, ulitin ko. Taga-Aklan ka. Ito pala. Saan sa Aklan? Sa Iloilo. Ito. Napindot ko pala yung ano. Altabas. Kasi yung tinitirahan ko dito yung taga-Aklan sila. Taga-Ibahay. Ibahay, Aklan.
Idikit ko sa iyo yung ano ko ha, ninja, para madagdagan. Ano. Ako nga, hindi na umuusad yung ano ko. Sa kalibo. Hindi sila sa kalibo, sa ibahay. Ibahay aklan. Ako nga rin eh. Hindi ko alam kung ilan ng ano ko ngayon. Ano. Ayan, nadikit ko na yung ano, yung ninja ko, si Merl Vlog. Kati naman. Yan, tapos na. Hindi na ako nakakapangisda. Ang ano ko eh, nasa 1,350 52 dati, ewan ko ngayon. Nakasahod ka na ba? Ako hindi ko pa hindi pa dumarating yung pin ko kasi monetize ko lang nitong February. Tapos sabi, inanuhan ako na delay daw yung pin ko dahil sa panahon ngayon. Okay lang. Matagal ka na sa ano, Saudi. Elia Vlogs. Anong mahirap ba mag-abroad? Yupil Gimmicks, hello, good evening. Salamat Yupil. Medyo po, pero bago lang ako dito sa amo ko. Saan ka sa Saudi? Good evening Yupil. Sige lang, salamat Yupil. Kinig lang. Okay lang Yupil. Musta na buhay Yupil? Kanay uyab. Taga-Aklan pala. Nasa shop ka Yupil. Naku, ibukan ako. Teka lang ha. Naano kasi ng mga pusa yung aking wiper nasa labas. May minsan ilang beses nilang hinulog sa hagdan. Buti hindi nasira.
Nahihilo ako sa salamin ko. Sige lang, busy lang muna ako. Sige lang, ay, Yalia Vlogs. Ingat ka dyan. Kati. Salamat, Yalia. Sisir ko yung mga pusa. Handok na naman. Dahil naka-live. Ilang araw din ako hindi nag-live. 2 yata. Pero nag-upload naman ako ng video mo. Ngayon wala pa akong upload. Thank you sa mga nakibidyo dyan. Mati na naman. Likod. Ay. Kati.
Itong magpusa na to, eh. Made in Kumburang. Hi ate, good evening, good night. Greeting from Indonesia. Made in Kumburan, hi, good evening. Thank you for coming from Indonesia. Ang dami kong kaibigan sa Indonesia. Ano ba yan? Indonesia, Kumburan. Sa Jakarta. Basta, marami akong kaibigan sa Facebook. Meron kaming group chat. Dami lamok. Mga kaibigan ko, mga taga-Indonesia, Malaysia, at saka Thailand. At karamihan nasa Myanmar. Maraming salamat. I'm living in Malang City, East Java, Indonesia. Hindi ko lang alam kung saan yung iba. Basta ang alam ko, si April nasa Jakarta, Indo. Ako Indo. Indo. Dodong Pugak. Hello. Ewan ko sino sa Alam ko lang kasi si April sa Jakarta siya. Bakit marunong ka magtagalog? Made in Kumburan. Pinoy ka ba? Daming lamok, oy. Bakit ayaw pumasok? Teka nga. Malayo ba ang Malang City sa Jakarta?
Parang ibang island yung Jakarta, no? Saan ba si Ayupani sa... Hindi ko alam kung saan si Ayupani. Siguro ang kaibigan ko dyan sa Indonesia si Ayupani, si Arinda, sila Maswati, April. Siguro pito sila. Salamat, made in Kumburan. Salamat. Meron kaming kasi group chat sa Facebook. Meron kasing group kami. Kaya kami nagkaroon ng magkakaibigan. Harang muna, sabi ni Dudong Pugak. Salamat Dudong Pugak sa paharang. Makati ng daming lamok. Kinakagat ako. Sino tong nag-message? Ay. Nahilo ako sa salamin ko eh. Thank you sa nakabidi. Nasa harang pa. Ang tagal mo naman sa harang. Ilang harang ba yan?
ba dito? Salamat sa 4 million viewer at 6 thumbs up. Dudong Pugat, nalita ko sa ano mo kasi nag-charge yung 3 cellphone ko, chinarge ko dahil ilang araw ko hindi na-charge. Ano mo nasabi? Puno na yung ano na yun. Puno na yung... Iilaw na lahat eh. Kailaw na lahat yun. Okay lang, sabi ni Delphine. Ewan ko, hindi ko pa nakita yung aking revenue kung ilan na lang tira. Nung ano kasi, nag-LS ako. Kailan ba yun? 30 minutes lang, 40 minutes. Ano kasi mag-LS sa gabi. Mas maganda sa tanghali. Kaya lang, pag busy ka talaga, wala akong choice kundi sa gabi. Ilan ang ano mo, Delphine? Ang iyong revenue. UPIL, nandiyan pa rin si UPIL Gimmicks. Nakasweldo ka na UPIL ng ilang sahod ka na? Nakailang sahod ka na UPIL? Ilan na ang revenue mo Dudong Pugak? Kasi may nagpalipad. Kaya nga, ilan na? Puno na ba? Ako, gusto kong paliparan yung sarili ko. Wala naman akong gagamitin na ibang Hindi naman pwede yung sarili kong paliparan ko sa sarili ko. Kasi yung Gcash ko nandito sa camera ko ngayon kung saan ako nakaharap. Ako nga, tingin ko nung isang araw, 16 pa lang. Malayo pa sa katotohanan. Antok na naman ako eh. Kagabi, aga ko nagtulog kasi sakit-sakit na ulo ko. Kailangan na kasing palitan sa salamin ko eh. Na na naman yung grado. Mataas kasi mas mataas yung yung kanan. Mas mataas yung grado. $5 million viewer, 6 thumbs up. Salamat. Ano ba yan? Antok na naman ako.
Siguro makakasweldo ka niyan, Dilpin na kung mga August na siguro, no? Siguro nasa na yung, mo nasa 80. Pusa na to. Anong August sahod mo? Sabi ko, siguro makakasahod ka mga August na. Mabuti nga sa'yo, may nagpapalipad. Ako na lang ang lilipad. Parang ayaw umakyat tong na to. Ayaw umakyat dito. Pati nangangati, ang daming lamok sa labas. Salamat sa naka-views dyan, secret viewer. Sino kaya ang mga secret viewer? Pakainin mo ang lamok. Kinakain nga nila ako eh. Ang liliit pa naman. Yung binti ko ba, tad-tad na ng kagat ng lamok. Kasi pag nagluluto ako doon sa labas, malamok. Kaya naka-electric pan ako. Meron maliliit. Di ko nakikita. Nahihilo ako sa salamin. Hindi ko naman makita kung wala akong salamin, malabo. Yung kabila, ito, malabo talaga. Ito, hindi masyado. Gala naman ako bukas. Buti ka pa, gala-gala lang. Wala kang pasok. Ikaw mag-LS bukas, lakad na naman ako. Baka pupunta, sama naman ako. Yupil Gaming, salamat sa pag naka-BG. Ito si Yupil lang to, ilang beses na to nakasweldo eh. Ilang beses ka na nakasahod, Yupil Gaming. Sa dagat. Anong gagawin mo sa dagat? Mangingisda, munga ka ng alimasag. Hindi mainit. Sino bang kasama mo pumunta doon? Mabuti mayroon pa yung sasakyan mo. Ano ba yan? Ang daming lamok talaga.
Mga ilang oras yung galing doon sa bahay nyo hanggang doon sa dagat. Ayaw na ayaw ko talaga sa dagat pag maaraw. Gusto ko sa dagat maulan. Maulan yung makulimlim. O kaya umaambon. Gusto ko yun yung maliligo ako sa dagat umaambon. Kasi hindi Makati. Makati kasi yung tubig dagat eh. Kinakati ako. Night na ate. Sige, salamat Yupil. Good night. Good night. Bye all. Sleep well. Yupil Gimmicks. Regards sa uyab nimo. Yupil. 6 viewer in my house. 6 thumbs up. Thank you very much. 20 minutes lang. Ano yun? Kasasakyan o naglalakad lang? Wala bang ano yun? Dikya? Sana magkaroon na ng vaccine para makagala na ako. Delay yung vaccine Ikaw, kumpleto ka na ba Dudong Pugag sa vaccine? May ano ba yun? Meron bang binibigay sa yung card? Buti ka pa, tapos na. Ako wala pa. Delay yung amin, delay. Ano sa amin Moderna. Moderna yung amin. Siyempre, kailangan Moderna din sa inyo. Moderna sa amin, delay pa. Delay yung pag-deliver. Kailangan kasi yung card nakatunayan na tapos ka na. Pfizer. Dami naman. AstraZeneca. 3 dito. 3? Grabe, anong naramdaman mo? Wala bang side effect katulad ng nahihilo? Nahihilo yung masakit ang katawan, nilalagnat. Pfizer ako lang. Bakit pinapapili ka? Pinapapili ka ba kung lamog na yun anong gusto mo? Hindi kailangan talagang naman ganun di ba pag baby pa, pag binabakunan, kailangan mo i-press ng maligamgam na tubig, tsaka dapat ginaganon-ganon, minamassage, para yung liquid kumalat, hindi mamuo, hindi tumigas.
Kala ko, pinipili. Na ano yun ang maligamgam na tubig. Ganun naman pag baby, di ba? Kailangan paghapon o gabi, bago matulog, imamassage mo ng maligamgam na tubig para kumalat yung liquid sa loob, hindi buo. Kasi kapag bumuo, yun yung lalagnatin ka. Anong tambal? By GC? Ganun, paracetamol? Yung medisina, paracetamol. Meron ako. Hindi ako nawawala ng ganyan. Kasi meron akong meron akong migraine. Kapag umatake yung sakit ng ulo ko, halos mamatay-matay ako sa sakit. Tapos hindi ako pwede matulog na nakahiga. Kailangan nakaupo lang. Ganun ang migraine pag umaatake. Tapos yung niyan, hikab ka ng hikab na para kang inaantok. Tapos naiinitan ka, pinapawisan ka ng maginaw. Pinapawisan ka ng malamig, tapos maginaw at saka mainit. Kailangan mo naka-electric fan. Tapos pag sobrang sakit na yun, gumaganon na yung ng dito. Kabila lang kasi yan ito, sa kanan. Maganon. Kailangan mag-umpisa pa lang, minom ka na ng gamot. Hindi, yung sakit na ulo ko pag hindi siya umuubra sa paracetamol lang. Tulad ng Biogesic. Kailangan yung pinamik. Ang kati ng likod ko. Mabuti hindi kayo inuhuli dyan sa dagat. Oo, pwede naman. Pwede kumanta. Ang kaso baka tayo maka-copyright eh. Anong kanta eh? Ang mga kinakanta ko yung mga copyright, naka-copyright eh. Si diba? Yung sa London, mahilig siya kumanta sa Tapos copyright yan. Oo nga. Kaya piliin mo yung kakantahin mo na walang copyright. Hindi na ako kung lahat ng mga video ko, kung walang copyright, dami ko ng video na in-upload. Lalo na yung nasa TikTok. Si Hainmin to.
Hindi ko alam po ilan na yung subscriber niya kasi hina-hide niya. Paano mag-hide ng ano, subscriber? Sa computer, sa laptop yan eh. Na ano. Na hinahide niya, hindi ko tuloy siya matulungan ma-monetize. Ang kaso, alam ko, pantan ko yan matud, matud nila. Luma na yung matud nila eh. Ano ba yung matud? Ano ba yung ibig sabihin matud? Sabi nila? Hindi yata yan copyright. Pwede. Mga kapanahunan pa yan ni Kupong-Kupong. Yung mga pang-Bisaya na ano, hindi siguro copyright yan. Kaya nga, matud nila. Ano ba ibig sabihin ng matud nila? Matud nila, ano ba yun? Sabi nila? Kaya sabi nila, hindi ako bagay, parang gano'n. Hindi ako bagay. Lapit na ako matapos. Meron na lang akong 5 minutes. Yung pamangkin ko, ang subscriber niya dati nasa 687. Ngayon, ano na lang, 647. Hindi kasi na siya nag-ano sa YouTube. Malapit na sana siya ma-monetize. Ay, hindi pa naman malapit kasi bago lang siya nag-upload. Pero dami niyang views Meron siyang views na 1,000 plus sa isang video. Kasi parang ang mga videos niya parang pang tourism. Yung Suhutun Cave, doon sila pupunta mga tourist spot. Oo, nabawasan. Hindi ko alam bakit nabawasan kasi hindi yata siya bumabalik doon sa mga dumidikit sa kanya. O baka naman, halimbawa, pupunta ka sa isang LS na didikitan ka. Nadadagdagan yung banana mo tapos lalabas ka. Pupunta ka naman sa kabila. Babawiin yun. Mabuti nga yung ano mo, yung dalasain mo, silpin na ibalik eh. Hindi pala kaya sa cellphone yun eh. Hindi mo naman alam gamitin sa laptop mo. Hindi mo alam. Ibani TV, harang. Thank you, Ibani TV.
Antok na ako. Aga na naman ako bukas magigising. Na-busy sa pagtali ng basahan. Ay. Nag-iilis ka ba, Ibani TV? Tamsak dan host. Salamat, Ibani TV, sa tamsak mo. Mag-host. Mag-iilis ka ba, Ibani? Alas 10 na yun. Yan, tinanggal ko na yung bubbles. Naduduling ako. Oh, parang wala ka na balak umuwi, Delphin Manubag. Salamat sa ayuda. Sa iyong tawag ng harang. Ibani TV. Dito na. Salamat sa pagpasok. Malapit na. 1 hour na pala ako. Mag-asawa ka na kasi dyan. Para maging Qatar citizen ka na. At hindi umuwi si kapatid Josie Cabases. May asawa pa ba yun? Mahal ang bigas. Sa amin, kapag may pera ka, hindi ka bibili ng bigas. Ngayon, taniman na naman ng palay. Taniman na naman ng palay sa amin. Kaya, hindi bumibili ng bigas. Namin lamok. Hindi naman mahal yata ang bigas din sa Qatar eh. Mahal ba ang bigas din sa Qatar? Ang bigas nila dyan malalaki, di ba? Yung mga hahaba ang butil. Thailand ang, kaya nga, yun nga. Mahaba ang tsaka yung buhaghag. Uy, dakoy-koy, dong-dong, dodong, pugak, ko. Ano to si Ibani TV? Huwag ka na mag-sim ng Maganda yung yung malambot. Indonesia. Ganda ang bigas ng Indonesia. Parang yun, parang dinurado. Parang dinurado. China rice ang maganda. California rice.
Yung Japanese rice na ano. Hindi ko pa napupuntahan. Yung iba, yung isa lang. Daming lamok. Mamaya pupuntahan ko. Pero yung ano lang, yung ninja ko. Dami na. Pag hindi mamaya, buka. Ay, yung isa, yung ninja ko ng ano ko. Kasi hindi naman pwede ito eh. Dalawang gamit ko. Ano na pala, magpapaalam na ako sa inyo kasi tingnan mo. Yung isang oras na ako lampas. Nasalamat sa inyo, Ibani TV, Dudong Pugak. At kay, sino pa ba? Yupil, thank you. At si Made in Kumburan, Indonesia. Thank you very much. At si Yalia Vlogs. Sino pa ba? At yung naka-video dyan na secret. Salamat sa'yo. Sino kaya yun? Salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Ako'y magpapaalam na at nilalamok ako dito. Hindi ko makita yung lamok kung saan pero kinakatimpa ako. Oh, galing naman. Ang dami. Sasahod na yan. Ilan na yung revenue mo, ano. Nakuha mo na yung pin mo. Ibani TV. Sayang, nandun ako. Hindi ako nakakapunta kay Arlene Indaylin. Oo, nasa labas yung wifi ko eh. Kagabi, si Arlene Indaylin nagparapol ng 1,000 yung first prize niya. 1,000. Hindi na ako nakapunta. Lagi ako nananalo doon ng raffle. Minsan nakakuha ko ng 1,500 pang Gcash. Tapos 500, 300, tapos isang 200, tsaka 100 yun. Libre. Ang nakuha ko sa kanya dati 1,850. Ako, kailan ko kayo makukuha yung pin ko? Laging, kapag di mo pa ba hawak yung pin mo, laging may nakalagay doon na hindi pa nabiverify yung tax ano mo. Nabiverify yun. 2 beses na ako apply, approval. 2 beses na ako approval doon sa tax. Ayaw ko lang ngayon kung mayroon pa rin yung ano. Tapos nakalagay doon your applying tax not verify your tax. Ba yan? Sabi ko, 2 beses na nga ako na-approvean eh. Tapos, delay pa yung pin ko dahil nga sa ano ngayon, sitwasyon. Ilang buwan na? February. 4 na buwan na. Kailan pa kaya? Uuwi na ako ng summer eh. Hindi pa dumarating.
Bye-bye na sa inyong lahat. Good evening na lang. Bye-bye. Thank you sa pagpasyal sa aking LS. Salamat sa inyo. Tingnan mo yung rasis ko sa kamay. Oh. Ginagatan ng lamok. Bye-bye. God bless. Thank you. Thank you. Thank you.